Yes! Good morning guys! Good morning guys! It's me again, Jo, and welcome back sa ating channel. Yan, para makita tayo. Gaano lang ako ng oras. Magme-message ng saglit ako. Tapos, gogora na tayo. I may be climbing on rainbows, but baby, here goes. Dreams that for those who sleep. Life is for us to keep. And if you're wondering what this song is leading to, let's go na guys. Let's go. Let's go. Let's go. Para ano lang ano. Kailangan naman atin na. Yeah. Kailangan natin ang raketa. And ang ating suset. Kailangan natin ang blinds. And tayo, gora na. Let's go! Sa natin ng konti. Hindi ko masyadong sinasara kasi para yung ano, ano. Let's go. Let's go. Seafood fry quail guys. Ay, seafood sa ilalim. Tinanong ko anong tawag dito. Sabi, leaf. Oh, leaf siya. Pero hindi niya alam kung anong tawag niya. Pero parang siyang ano, malaking balat ng mais. Pero hindi, makapal eh. O baka abaka o ano. Galing ko. Kain tayo. Dalawa lang. Wala na. Dalawa lang. Ayan. Kasi tatlo, I love you. I love you, friend. Tatlong. Walang green chili. Masarap to guys, green chili. Dito na ako ngayon guys sa may Townsville Primary School. Ayan. Ano pa lang? Wait. 11:56. So, 12 to 2 ang ano namin ngayon practice. Oh, ang dilim. Wait. Hindi ko pala na ano. Ayan o. There. Alam niyo ba guys, ang kinaganda ng vlog ko. Kasi, kung saan kami nagpupunta wala kaming ano, isang place lang na pinaglalaruan. So, kung nakalimutan ko yung place na yun, binabalik ako kung anong bus number yung ano, wait, yun. Binabalik ako yung mga vlog ko, tapos, sinecheck ako ano, bus number yung sinakay namin nung nakaraan, kung anong place yung ganyan. So, yun yung kinagandahan ng vlog. Wala ba na yung mga Indonesian friends natin guys?
This is their court? Yeah, for there. Oh. Our friend there. Oh, this one ours ah. This one our friend. Oh. Because he joined there, so our friend is there. Oh. She's under chair. Same one, same pocket, yeah. Hi guys, nandito kami ngayon sa may Angmokyo McDonald's. Kain tayo. Tatapos lang ng laro. Ngayon, kakain tayo. Go sell, go sell. Pick muna kami ng aming order bago tayo magbabayad and lalaman. Ito 4 pieces. Ito may fries. Okay na yan. Ay, magkakape kayo? Oh, ito na ako. No, okay na ba rin sa amin? Oo, okay na yan. Tapos yung ano? Hindi pa, apple pie. Ikaw? Dagdagan mo naman ka? Ay, talao? Meron na ah. Meron na. Oo. Meron na. Tingnan mo, tingnan mo. Burger. Dalawang burger. Dalawang burger na yun? Burger, burger. 10. Dalawang Milo din? Oo, dalawang Milo. Ba't dalawa nakalagay? Ito yung price niya yung dalawa? Oo. Okay na yan? Apple pie. Okay na? Okay na. Hindi mo nadagdagan sa'yo? Hindi, yan na akin. Hindi kasi yan. Ano talaga po? Hindi. May mamaya. Mamaya sa may ano tawag yan sa mall. Protein na ang cheeseburger. Kaya every time na Okay na? Yan ang hapunan ko eh. Every time mag-gawin ako. Tagulo ako yun. Oh, kain tayo guys. Masakit yung braso ko. Ako tuhod. Masakit ang aking tuhod. Sobrahan kami, masakit ang aming katawan. Pero masarap. Kasi yung pawis ko mabay. Sa akin ang paa ko. Bakit? Oo. Yan kasi pinakalas sa ano eh. Isa ko dog. Eh di sabing ang ano ko guys, Year of the Pig. In your work arena, there are this year's single should start. Ito tayo ngayon guys, Year of the Rat. 1948 na yan. 1984. Married couple. They alert the potential third party. Hala! Makakita mo ba party? Mga lucky ano guys. Lucky fruits or lucky plants pagka Chinese New Year. Mulan pala oh, hindi namin alam. Hi guys! Dito na ako ngayon sa bahay and 6:30 na po ng gabi dito sa Singapore pa rin. May nabalitaan ako and ingat guys ang lahat. Ano to? Ingat ang lahat guys, lalong-lalo na dun sa mga malapit sa Taal volcano sa may Tagaytay, Batangas, Laguna, Cavite. So, malapit kami doon, Cavite. Kaano lang, Dasmariñas kami. So, medyo malapit lang talaga. Kaya, ingat po ang lahat. And then, huwag naman sana magkaroon pa ng ano, ng lindol. And kung magiging ano pa, aabot hanggang Manila. So, sana wag nang mangyari yun. I-close ko na itong vlog na to. Hanggang dito na lang. And see you again guys on my next video. Bye! Halos hindi na makita ang Taal sa kapal ng usok na bumabalot dito kanina. Kaninang alauna ng tanghali, nagkaroon dito ng phreatic eruptions at nagbuga ang bulkan ng usok na nasa 100 metro ang taas. Ang puting usok kalaunay naging itim. Sa Tagaytay, umulan ngayong hapon at may halong abo at maliliit na bato na ang tubig na bumabagsak. Ang mga sasakyan na balot na ng abo kaya pahirapan